Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Muna akong first tattoo considering malisan aning dagom. So ang tattoo na ako karon kay airplane. Kaya mauman ang taon niya akong first love. Nakapalupad tayo sa una niya. Nani siya significance na ako karon. Kaya muna ang type of airplane na atong gipalupad. Specifically muna siya Cessna 172 and Cessna 152. So ang 152 muna siyang 2-seater, ang 172 ang 4-seater. And kani akong tattoo artist karon, actually third time pa niya mag-tattoo. Pero maayo kayo agi and nag-base niya siya dire sa Canada. So kung na may questions and ganahan mo magpabook niya, comment na mo sa comment section. Okay? And enjoy the rest of the long video.